7:23. Not bad. 81 kilometers mula kami. No. Park muna kami dito. Hintayin muna namin sila kay Junior bago kami mamalengke pa kasi. Yung bayaran ng call dito babayaran? Pagka-register po. May babayaran pa po sa registration. Ayun na yun. Refundable ba yung case of it? Hindi na. Refundable ba yung okay lang ang tubig ko. Yung kubo ma'am, ano yun? Open cottage ba yun? Room. Room, may room yun. Okay. Pero pwede din naman po kayong gumamit sa mga open cottage. Okay. Free of charge po yun. Okay. Meron. Ayun. Moment lang po. Okay, wala ito na. Bahala nang may, ano ma'am yung ibang activities doon? Pwede po. Ano pa po yung mga activity doon? Ay, ano sir, yung island hopping. Island tour. Ay, Lalakarin yung dagat. Hindi po, sasakay din po ng bangka sir. Ano po doon eh. magkano naman yun? Yung rate po namin doon sir, 300 per head. Tapos free goggles po yung sa snorkeling, saka may life vest po. Ano kaya maabutan kaya natin yung yung okay sandbar? Opo, maabutan po natin mamaya. Kita. 10:25. Lapit na umalis. Handa na nila yung mga life vest. I-distribute na nila isa-isa. So far, good weather naman. An awesome weather out there. So, ayan. Coast Guard, mag-check. Mag-inspection lang yun. Yung mga gaano katagal yung biyahe? 45 minutes. Ano na to, no? Low tide na to, no? sa Oppo. Alright. Okay guys, we're here. Ito na isang Balinese Hut. Ito ang
CR. Alright, walang ilaw kasi ang ilaw dito ay ito pala ilaw. Alright. We're cool. All good, all good. Magro-room tour tayo. Ayan man si Kaylee mag-open. Gusto niya mag-open. Gusto mag-open. You twist it. Choco. Okay. Bunk bed. Paborito ni Kim. Mag-charge na. Mag-charge na muna yung magcha-charge. Okay. Uy, bad. So, meron itong dalawang bunk bed. At dito ay ano. Uy, not bad, not bad. Goods. Maginhawa, hindi siya maano. Pwede natin ilabas itong electric fan muna. Oo. Kung ano, dami electric pa no? Sa dalawa, tatlo. Can we skip to the good part?